Guys, kumusta? Welcome back po sa ating channel. At bago lang tayo magtuloy-tuloy, syempre palagi kong pinapaalala, huwag po ninyong kalilimutang mag-subscribe sa ating channel at paki-on ang notification bell para palagi kang updated kapag meron tayong bagong video. Ayan, ang ating pong unang coin na ipakikita ay kay RD Durilag. Boss, baka sakaling may magkagusto. Ayan, so maaaring binibenta ni RD itong kanyang coin. Ayan. Maraming salamat sa patuloy na pagbabahagi ng inyong mga barya sa ating page at doon din sa mayroong gusto, share nyo lang sa ating page. Grabe pa niya, na-mention kita dyan. Sana okay ang pag-post ng YouTube channel ko dito. Welcome na welcome po, RD, at doon din sa mga meron na post nyo lang dito. Basta i-mention nyo lang yung ating channel sa inyong channel. Ayan, so ang iyong coin, AGC 1 piso. Hindi ko lang maanina kung anong year ito, no? Pero ito po ay malinaw na isang error coin. Ayan, makikita nyo naman, no? May mga part dyan sa barya niyan sa kanyang Ubers na wala yung mga karakter, no? Dito sa may bandang ibaba yung tuxedo ni Jose Rezal, hindi mo na makita eh, di ba? So error coin dito, at sana na ipakita mo din yung kanyang reverse para nakita natin kung anong itsura itong error coin mo, parang over polished coin kung di ako nagkakamali itong mga coin na to. At tahawig din siya ng structure grease error, you know, at die adjustment strike error. Ayan, sana banggit kong tatlo na yan, no? Kasi parang di ako sigurado, no? Pero isa yan doon. Next, kay Gil Corpus. So share ko lang po itong coin ko na NGC. At ask ko na rin po for what kind of error po ito. Thank you, sir. Welcome, no? Ito ang NGC mo, 1 piso, no? Sa reverse ka may pinakikita dito. At meron siyang parang linya. Parang ngayon yung tinatawag na wire, no? Parang wire error yan. Hindi ako nagkakamali. At parang die crack error din siya. Pero itong matindi, guys, no? Yan, tignan nyo yan, no? Diba, dapat isa lang yan. Yung logo ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Eh, naging dalawa na siya. So, gandang error ito. Collectible item po ito, guys. At siguradong meron po itong value kung ayan po ang ating pag-uusapan. Pagdating sa value nito, wala tayong fixed price dyan. Pero pwede mo yan i-alok. Ayan o, tingnan nyo, guys. Nagdoble yung Bangko Sentral ng Pilipinas. Eh, parang multiple striking to, no? Naging dalawa yung kanyang logo. Diba? Multiple striking kung di ako nagkakamali, no? Pakikorek ako kung ako po ay nagkakamali. Kung sino po ang magaling dyan na makapagsasabi ni na ano ang pinaka-accurate na tawag sa error coins na ito. Di po ba? Ayan, mag-comment po kayo, guys. Huwag po kayo mahihiya mag-comment, guys, no? Sapagkat ang inyong lingkod ay wala namang hiya. Ayan. Next tayo, itong video na pinakita. Actually, content ito ni Alvin Yatko na ating kaibigan, yung sa larangan ng pag-collect at gumagawa na rin po siya ng content. Ayan, shout out sa iyo, Alvin Yatko, no? Ayan, salamat. Itong pinakikita mo dito, yung nasa gitna, na sabi mo, no, akala mo, eh, or tinatanong mo kung error po ba yan. Maliwanag na error ko yan. Tingnan nyo naman, no? At nagmukha siyang lunagonal, eh. Guys, no, tignan nyo, 5 piso NGC. Yung kanyang mga kasama ay mga nonagonal yan, 2019 and 2020. Yun ang may record, eh, diba, sa Lemista, 2019 and 2020 sa nonagon. Pero kung hindi ko lang kasi makita, isinom ko na yan, Alvin, ano, hindi ko lang sigurado kung para siyang 2019. So kung 2019 yan, ibig sabihin, ito po ay maaring transition error coin. Di ba sa 2019 NGC meron po tayong nonagon at yung bilog, di ba, guys? At alanganin ito, eh, hindi mo nga masabi kung alanganin nonagon, alanganin bilog siya, kasi titignan mo yung mga kanto na yan, sumobra siya sa lagpas na siya sa siyam, eh. Di ba, ang nonagon kasi is 9 sided lang, ito ay lumampas na, no? Kung titignan mo sa kanyang overs, at pag tinignan mo naman, tingnan natin yung kanyang reverse, no? Yan, no? Ayan yung reverse. Pag tingnan mo yung reverse niya, wala na siyang mga side, eh. So, dito naman sa reverse, masasabi ko na parang mapapatunayan ko na ito po ay
mga CAD error lamang at hindi po siya talaga no na gone. Ayan, kasi makikita nyo bilog na siya eh, no? Sa harap niya kanina nagkaroon siya ng mga bukol-bukol doon sa side na nagmukhang side. So, ibig sabihin para sa akin lang, no, mas lamang na ito po ay CAD error na year 2019. Ayan, no, albingat ko sana nabigyan ko ng maayos na paliwanag kung ikaw ay nalilito, no? Kasi dito nga sa reverse nagkaroon tayo ng prueba na ito ay mga CAD error lamang at na nagmukha siyang parang nonagon eh. Kasi nonagon lang, nine-sided lang yan eh. Kasi kung susuruin mo eh, sumobra yung mga side niya. Ayan. Next kay Junior Evangelista Junior. Good day sir, Kalimi Online. Ito po bang 20 pesos ko na 2019? May value ba sir? Taas yung 5 pesos ko ba na to? Legit po ba to? 1996, nabibili po ba to? Sukli lang po sa akin. Thanks and thanks din. Sir Evangelista, no, na ating kaapelido, yung 20 pesos mo kapag uncirculated po kasi meron pong value yan. Kung babasihan po natin sa lista, meron na po silang value dito sa 2019 at pwede natin i-check doon, no, nagawa tayo ng sarili nating research at ang iyong 1996, ang napansin ko dito error coin siya at the same time ito rin po ay walang mint mark. Yan, tingnan nyo, wala siyang mint mark dyan. Diba guys, ang 1996 po ay merong dalawang variation yan. Isang may mint mark at isang walang mint mark. Meron akong mga 1996 na merong mint mark. At kung pagbabasihan natin yung record sa Numista, mas mahirap hanapin yung 1996 na may mint mark. Pero sa realidad, mahirap pong hanapin itong coin mo. 1996 na walang mint mark eh. Diba? At marami pong magsasabi talaga niyan. Kasi na-survey na natin yan na ang 1996 na walang mint mark ay hindi na rin basta-basta. Guys, no? At maganda itong 1996 mo. Error coin siya, no? Tingnan niyo mabuti yung kanyang reverse. At sana na ipakita mo rin yung reverse at doon po sa mga gusto mag-share kapag magpapakita po kayo ng picture ng mga error coins, pakisama ang reverse at reverse para makikita natin lahat, mapaliwanagan natin lahat dyan guys, ano, sa ganun eh maging kumpleto, mas malinawan kayo kapag meron po tayong mga ipaliliwanag sa inyong mga coin at pinakikita. At ngayon bago tayo magtapos, mag-update muna tayo, tingnan natin ang record at ipaliliwanag pa natin yan, mga karagdagang kapaliwanagan sa 1996. Ayan ang features ng BXP series coin sa mga bago lang. Tingnan nyo lang yan sa Google, mag-search kayo, marami pong website na makikita nyo ang featuring ng mga BXP series coins at nandun na rin po ang mga halaga nya, ano? So 1996, so, tingnan nyo. Ayan, tingnan nyo, dalawang variation, no? Tingnan nyo yung una, 5% over 1 without mint mark below shoulder. Diba? 5% eh. Yung without mint mark, mababa lang. Pero pag yung 1996 na with mint mark below shoulder is 1.9%. Ibig sabihin, mas mababa ang mintage ng with mint mark ayon dito. Pero sa realidad nga, sabi ko kanina, mas mahirap hanapin ang mga walang mint mark. So nagkakaroon lang ng konting pagkalito diyan, no, confusion lang, ano. Pero kung ano yung mahirap hanapin sa realidad, yung po siguro ang mas mababa ang mintage. Pero sa value halos pareho lang sila, no, 26 pesos. No, pero maghintay tayo guys at baka magbago pa ito kung ano po ang magiging kalalabasan nitong 1996 with mint mark and without mint mark. Pero sa kasalukuyan, halos pareho lang sila ng value, guys, no? Pero kung meron kayo niyan at meron gusto bumili, mahirap din hanapin eh. Pwede po kayo magpresyo. Well guys, sana nakatulong sa inyo ang dagdag impormasyon. At na po muna tayo. God bless po.